Sa kuha ng CCTV na ito bandang alas 3 ng madaling araw kahapon March 17, makikita ang lalaking ito na naglalakad sa isang iskinita sa barangay Hillside sa Baguio City. Ang lalaki may dalang itim na bag. Ang problema hindi sa kanya ito, kundi bag ito ng kapitan ng barangay. Tagada ito identify. Black jacket, short pants. O sige, kautan pa itabag ko. O yun, dyan yung wallet ko, no? Yan na yung wallet ko. Hinahanap ko yung sling bag sa tabi ng kama ko. O bakit nawala yun? Hanap ako ng hanap. Hanggat sa nakita ko, pinasok yata ako eh. Sabi ko, kaya nag-worry ako kasi mga IDs ko yung mga nandun eh. Okay lang yung cash na pwede nating hanapin ulit yan. Pero yung mga IDs ko, nag-worry ako. Kaya nagpunta ako ng Station 4, ni-report ko, pinablatter ko. Laman ng bag ang mga IDs ng kapitan at perang nagkakahalaga ng higit 11,000 piso na gagamitin nila sa nalalapit na piyesta ng barangay. Lahat tayo nagtatrabaho sa araw-araw. Sana lumaban naman kayo ng patas. Magbago ka ng hanap buhay mo. Huwag yung ganyan. Mahirap na. Ang nasabing kawatan, positibong kinilala rin ni alias Marie sa barangay BGH compound kahapon. Ito'y matapos muntikang pasukin ng sospek ang kanilang bahay kahapon March 17, alas 9 ng umaga. Parang may anino akong nakita tapos kumalabog yung pinto namin. Di may tao sabi ko. Tapos bigla akong tumayo, di nagulat ako sabi ko. Oops sabi ko. Tapos humarang ako dun sa pinto kasi ipapasok na siya eh. Diyan pa nakatira si Edna, sabi niya. Tapos ay wala po, hindi po sabi ko. Yung nakita ko na siya sa post, yun pala yung mukha niya. Tapos yun, sinabi ko naman sa kaibigan ko na taga Gabriela, galing na din pala siya doon. Inaalam na ng mga pulis kung ang nasabing lalaki ay sospek din sa iba pang insidente ng nakawan sa lugar. Nananawagan ako din dito sa lahat ng barangays namin dito sa may Station 4. Sa lahat po na makarinig na magtulungan tayo at huwag matakot kung ano man po yung mga nag-circulate na larawan ng suspects na robber, mandurugas. Maging aware po tayo lahat sa mismong whole neighborhood, magtulungan tayo para yung mga mandurugas na to o kahit na ano pa man po, kahit na sino pa man po at least ma-address natin at para yung barangay natin is secure po lahat. Plano naman ng barangay na paiigtingin pa ang pagronda katuwang ang mga pulis at iba pang kalapit na barangay para matiyak ang seguridad ng publiko. Angel Arquero, RNG News.